So yun, na-unbox ko na ang ating spider car. And, ito siya. Tcharay! So tinanggal ko kanina yung nasa harapan. Ang ganda rin, ang ganda ng quality ng foam. Try natin yan. Ooh. Ang cute. Grabe, ang cute. Actually, nasuot ko na siya. Alam niyo naman, nag-pictorial pa ako doon nasa Lion's Head. Nandun na rin lang kami sa Lion's Head. So, nag-pictorial na ako. Flashback. Got me feeling like a boss. So, pre-unboxing na ito. Anyway, so kung paano ikabit yung kanyang nguso. So, ito pala siya. Then, yun lang. Yung, kailangan mong i-shoot siya dito. Kabilaan. Yun na lang. Mas madaling i-shoot yan pag hindi siya nakasuot. So, tama ba yung pasuot ko? So, ito siya. Yan. Kung kita niyo. Ewan ko kung kita niyo. So, isasakto ko lang siya dito. Then yung kabila. Ganun din. Tingnan natin kung kaya ko isuot ng nakasuot. Suot ng nakasuot? Pinagsasabi mo, girl. Alright. Oh, very cute. Oh, diba? So, yan muna ang ating AYUDA unboxing for today. Nga pala guys, sa mga may gustong bumili ng Spyder helmets, nasa description below po ang kanilang link. Or you may go to nearest Spyder store. Thank you for watching. This is A Ride with Crystal Vale. Please like, share, and subscribe. Thank you!